Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembang abigatyo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarangan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di mo nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw kami tinembag nga bigat, nembag nga aldaw, nembag nga oras. Kada kaya aming sangapada. Papagayam, share this program. Please share this program. At panaanan nyo papagayam. Ti pagkasalitaan ni Vilma nga napauluan. Kwentas. Anya ti pakainaigan, ti biyag ni Vilma ti kwentas. Gagayam may, padaanan nyo. Hindi nga rin rugyan. Di ba kasalitaan ng tipadayawan ng ibasa? Yan. Kasalitaan ni Vilma kunan ito'y. Dear Manong Nemi. Iti naggraduara ko niti high school, Manong Nemi. Sanda kun nga mapagbasa pa datatang kininanang. Tanakurapay kamlaeng. Agnaed kami tinasilsel, bambantay, wano iti SSS ako nanda. Sel. Iti away. Nagrigat, Manong Nemi, tilugan nga agpasentro, tilugan nga mapanidjay kabisera. Kaya't kung Manong Nemi iti makadanon iti kabisera, iti syudad, iti probinsya. Barbarin ko na, no, dan tugundaway kumet, nga makapagbasa iti college. Ado digit agar-arim kanyak iti lugar mi, Manong Nemi, kunada. Saan kan nga mapapan? Saan kan nga madadayo pa, Vilma? Dito'y kalatan. Ta asawain kan to. Uno mabalintan tag-asawa, uri kat nagagata. Kuna ni Doming. Ni Doming Manong Nemi kat ininaw nato upat nga tawan ngam siya. Padak nga saan mat nga naggraduari ti kolehiyo. Ngam nagagat kamat kadi Manong Nemi nga agtalo, nagbangka, agtarakan ti ding mo. Awan bisyo na Manong Nemi na singpot. Isot kasi sigmpatan iti lugar mi. Hanga kas karira duma nga nakaramandan iti arak. Ori dagbasbasa da palang ti high school, sigarilyo, adot bisyo da, sugador. Ngam, awan mo't tanyaman nga, naisangsangan nga mariknak kinituming. Iso nga, no iso kas pagarigan to ti, gasat ko, ano kagasat ko, di ka iso. Nagpakadag nga rod kadananang kinitatang, kinagdidua ka absat ko, tapno mapanak iti ayan, daan ti, nga mga ayab kanyak Manong. Takunana kanyak iti si Marongkar. Ni ante Manong Nemi katkapsat ni nanang, nganta ka dito lugar mi. Ngayon na ikamang iso na Manong Nemi, iti kabisera, iti igid ti baybay.
ni Auntie Ani. In text na, ngano kayat mo ti umay ditoy, umay kan, tadakaduwak nga aglako, iti pwestok, iti talipapa. Pwestok, iti talipapa, kuna naman ng nemi ta iti lugar da. Ada iti igi di baybay, along the highway manong nemi nga pagpagnaan karag iti lugar nga agpaamyan ang agpagabagatan, nga agkapo iti Manila, nga agkapo iti Cagayan. Nga nagritali pa manong nemi iti paglakwan, iti Bugoong, paglakwan iti Dilis, paglakwan iti Dalangdang, wano palag nga ikan, kanda dumapay. Pasalubong, wain manong nemi. Naintar day ta nga talipapa. Nga da iti igid di highway manong. No kapigsa kanot manong nemi ti aggatang adu dagitay dumagas nga bus, kada minibus, kada dagitay private nga lugan, nga kahit dalang iti gumatang iti ipasarabo da, kahit dalang iti gumatang tinaimas nga Bugoong, dagitay Dalangdang, kanda dumapay. Labanak nga rot ba nung nemi, kadi dumteng akong ditoy, lakit na siya at unay, Bilma, nadakan ako, Auntie. Agagagat ka, ano, makaurnong ka, mabalim mo tumatitulog iti panagbasam. Tadaka mo ditoy, asdagmat ditoy, iti mabalim mo pagbasaan iti college. Agyaman na Auntie. Di mo maarman balasan ko. Kunamat ni Uncle Sido, manong nemi, ti asawa ni Auntie. Napintas kamat ka di abil ba? Alangam no, kas pagharigan ta talaga nga darapap mo, di makaadal ka. Angam no, masulisog ka kadagiti, lalaki at makagasawa ka nga di na oras. Gabukas makitam, ado digiti babarod to. Ado digitay agkursunada kadagitay sales lady wano, agtagilako, kadagitay umay aggatang. Nang rona ka nagiti foreigner. Kaya nabi na sila unayin adda foreigner nga makakursunada ka na taka-anakam. Ani. Makaasawa iti foreigner, makadano sa Canada, Australia, Hawaii, dumapay. Kas ka nagiti na duma. Aduman kat gidagita asawaan nagiti foreigner nga agdagdagas ka nagiti talipapa. Nga makasirp at tipintas. Dumaysakan to katakuha na balasan ko, agad na makaasawa ka baknang agad manglaglagip kanto ka di Pasensyakan ka ng Uncle mo nga Sido. Nali nga sumauday ta. Gabuta nadanumanin. Natakunam, si kaane. Di ko naklakay, nadanuman kan. Basit lang. Madamdam agad o madunto. Sa ito hindi nga lakay. Sa imbas ko mga amin nga sikat ibang tulong kanyak dadali pa pa. Ganang nga bali nga siyak mo nagkalap nga agpindang. Nga isot pagkapan ka nila ako mga pindang naganar. Sa anganap God, presko nga mapindang. Isot magustuhan na kita agdagdagas gaggatang. Damok nga aldaw manong naming. Parbangon. Talagang nga nakalukat kami manong naming. Ta siyempre, adon na kita biyaherong agdagas. Adon na kita isulat dagdagasan da. Auntie, abay nang ganar sadyay. Kita masansan ang isot papananda. Siguro kita da. Napintas nga para lako sadyay. Iso nga rod nga yung kida ko kayong kabalasan kung ag-short ka. Saka ag-sleeveless. Ura ita sa amot nga nalamiis. Saan ka narnar mga kasuti pa nagpagbadok, Auntie. Gets mo yun? Dahil nga rod ti purpose na no apay nga inala ka dito eh. At nakatulungan kang lako, kanada pa'y mga atrakar ka na giti customer. Mo kaya tayo na kunan na uncle mo, nga damang kursunadan to kayong nga baknang. At siyempre, may ikamang ka di baknang, gadan tumatpakiramudan me. Naging ka manong naming nga dumaten di ito, may aggatang, ito yan mi, siyempre, marigata nagpalang dagdadamo nga madamot ni Auntie manong naming. Auntie manong na ito eh. Kitam tatag na. Awan tag na Auntie. Naragrag. Ala kitam na dumang atag. Apo marigata na kinidamo manong naming. Ngayon naka-enjoy yung mat banong. Wine, nagmalma na mga asta.
Adda na kita oras nga kapigsana, adda man kakapsot na, akit agin na nakamimit ka din no kakapsot na, kat no kasta nga kapigsana, akit di mo pa makudkud manong nemit, kudkudum ko uno na budo. Kat no awan ti ubrami manong nemit, awan naggatang, siyempre. Alak man di cellphone ko nga nakakyad, apay lakipad naman. Kumusta ik dananang gintatang, di kapsat ko di away. Kaya kineskulaak, pasari ada makitak, mabasak ang text ni Duming, yakitsong batak mo ta, okay mat, narigat lang, tagdadamo pa lang, marwamak to. Text back na, baka no ada mga makasirpat dita ken ka nga nagwapo kin back nang, baka isut kayat mo, okay na isut kagasat ko, di iso. Agor orek lata ti panagsublim, Vilma, jak to aga sasawa na so angasika, bahala ka. Manong nemi, addan makalawas ko, idi masintira, ti kaabay mga pwesto. Lalaki manong nemi, ti kadwa ti bakot. Nadyak mariro, kasadar ko lang. Baka karadardwar naman ti high school. Numanin bugkawan manong nemi, ti bakot, nga kadwa na. Isot panakangag ko tinagan na nga, Christopher manong nemi. Nagbayag ka na, Christopher. Paunay kang betel nga bayag man. Nakiktutak manong nemi di patiltilan na. Sus, sa malatagon o ni manong nemi na ito inawagan na ti Christopher. Tinalyaw ko na, auntie. Sa mulat nga dildilawin deta. Nairo maruam kan to. Unang auntie. Abay nga basta latan patiltilan na. Kit agtong palmang nadagos data Christopher nga magbagana. Namulta ang bibiyangan. Abi nga bibiyangan maya. Hanak ka nga si Storboy. Masya na karod ka ni Christopher. Sino ko mga minti saan nga masya. Kadori na kami. Gamot na nakakaasi na nga Christopher. Baon-baonan. Ito nga nanang na kano. Kaya yung son. Nanang na. Data nang patiltil kang kuhan. Katun. At nanang matiawag na kang kuhan. Atakabsat na data. Atakabsat na nga Christopher. June dinagan na. Ya mariro akit. Para second year college nantun. Dahil nga June. Dahil ka di isukit di at dungdungan na nga anak. Ngam saan nga dungdungan data nga Christopher. Ngam di mo pakibiyangan. Babaamlat ta. Saan lang nga na minsan manong naimi. Nga na matangak, ti panangungungat na. Aramidan naman ka diya, ti mangungat kang kuwana no awang customer. Nga adot customer, wala da customer manong. Kakaasila ti bakat ng tap-tapel. Ito no, makapanawan ti customer. Kadalan na. Tilpakan na. Ni apay. Dandan yung makabulan manong naming nga daak. Narwama kon. Ore awan ni auntie. Kaya kon manong naming asisyak daglako. Pasarimat ni Christopher manong naming kat isisuna. Kaya naman. Ngayon dumteng ni nanang na manong naming kat kasal adda nagkamalian ni Christopher. Ung-ungtan ng tumanin. Abi dato daglakwam. Kadatot nagsay. Ha? Agibulbulsa ka? Ha? Kita mata bulsam? Saan na? Ang nagibulbulsa, ano ko ma? Oo, mati ka. Kapag ko datoy. Nagkamali ka man siguro tin supli mo na. Apo na gamitan. Baro ak lang arutin. Tilpak kay ba lang? Umat ngamin, baro lang arutin. Nagtilpak pa lang. At ito kitong daw yung anong naming nga pasara Italyawa kisuna kat siyak tikit kitain. Umisamat. Masasyanak yung kuha naman anong naming. Abang nga ang takas diyay. Ada may irurumin nga anak. Anak na nga talaga? Muna saan? Naging kang di may sangal daw anong naming nga datalo nga lalaki nga dimteng. Awan idi tinanang ni Christopher laing tanda.
Nakit basta lata nagaladan ka na kita eh. Tapos, nagibulsada nga, nagisupot lata. Sa mga gunoon ni Christopher. Ay ka manong naming may sagad akwada ti kimaot iti ka. Ay, saan gana ti korta? Agriri ni Christopher. Abe agriri ka. Ha? Abe ka dyan kagalat korta. Kahit mo danukin ka? Baka, sakto man ti kakasing nga. Dang rin ni nanang no, maaman na nga, nakisaya man ti kwarta ti kaha. Masapol ko. Kada oray, adan ni nanang dito, ibagag lupad no ka. Gabutawan ni nanang, siya akong ti mangala. Alakan mo't nga, sikat pang ibagag, sikat pang tagkanyak. Manot kayo ko sa alaek, numanot ka, masapol ko sa alaek, awan problema. Saan manong John? Nagreklamo ka. Ay! Na, dinisnog na ni Christopher. Kat oray na, napatugaw. Nagreklamo ka ba? O nga, kuya, saktuan ng kakaasi nga, udang na, ninanang, gani bagam nga sakto na nga la, pabainan na karag ni barkada, ha? Kahit ba tanay ko na, pay, lala. Mga tol, kompleto rin ito yun. Ada pulutan, ada pa ihalat iti arak. Let's go! Nakapanuwan di kiti talo manong naming agraman siyempre di yan kung anang danog kini Christopher. Kinitak tirup. Apo? Agdardara manong naming tingin na. Dadan di kong daway ko manong naming ngay masadig Christopher. Agdardara tangiwat mo, tangiwi mo. Umay katagasan ta. Hanin, gamanak langin. Punasak latan. Eh nga masabol nga maagasan tanto sa nga lumtag. Okay lang. Okay, tumat lang dito. Okay lang. Can thank you. At ako mapaibagak kang kuha naman nung naming yung kabut at customer ko nagsubli akiti pwesto. Naman ang kita kiso naman nung naming. Naliday. Agar arubos di kiti luwana. Masasyanak kang kuha naman nung naming. Kaya dudumteng manong nemi ti inana. Siyempre, ni Christopher mismo itinangibaga. Nang imay ni Manong June, kaduwanan ni barkada na, nag-aalada man ng kadagiti kay-kayat na nga alain sa kimaot ni Manong June iti kwarta di takaha. Abe di mo pinaritan. Pinaritak nga ron, ne, dinanog nakpay. Lukot to yung basol mo. Anay ko, na lang. Di na nakaroon ni Manongan, sakpay lang din tangran nyo. Nito mangsit ka, tumangsit ka. Ni apal matin Manong. Imbas ko mga kaasyan, di bakit taisot na dangran. Na yun na pwede, Jay. Panakadangran na. Niya, kasi sana ka mamati, Manong. No, dakam dito'y balay, kat dito'y inaksalasarod-sudan kini Auntie Annie. Kanya, problema. Problema ka rin siya, Christopher. Isang ka nga rin, sa mulat pakibibiyangan ida, ha? Awang ka dito karbangan tayo nga makibiyang, Auntie. Agad, problema ti pamilya na, Jay. Mabalin tayo magkakasalita ko man ni Jay inanang ni Christopher nga saan ka kasi dito pa nang tartar na kay ni Christopher. Ya po ya. Kaya nabaga na nga raong bibiyang ko do siya kas pagarigan. Kas pagarigan ta si ka. Ibagam kaniya kumadre big kid. Nga saan rumig kumakasya tiramidan na kay ni Christopher. Arat nam namay nga songbat na dyan nga bakan. Oh, bibiyang mo ko na. Maasyan ka. Kit gabot na nakakasi. Ulit na kami, masyang kami man. Ngayon naman minsan, bil mabalasan ko. At damit laki ni Christopher. Ano ito kayo tumasawan? Ape nga dagtalaw. Kaya pa nanangaroon nagtalaw. Baka muna, dakil matin. Kaya tumasawan, nasubaybayan nyo, manipuliti panagubing na. Owen! Panagubing na, panagdakkel na.
Imbaga ta, napagbasa dati, elementary ang saan nga nagbasa ta high school data. Tamani po di nagraduaran ti elementary, ison ti kang nga kadwa ni Bikade, kadeta pwesto na. Kasi intultuloy na, talaga ka ng bulga, ng bugar. Nakarkaro pa yung katulong at nakarkaro pa yung sales boy at napiapit sales boy saan nga maungungtan, saan nga makabkabil, maswelduan pa eh. Imisula nga eh. Abos saan nga suswelduan. Saan pala dangran. Saan ka din nga adalinting nga maipari ti kasta. Mohon, nadagreklamo. Abay nga saan nagreklamo ni Christopher. Salutsudom kayong guwana. Talagang salutsudom to kayong guwana. Ay, naaya, Vilma. Di sa kita, maramang mapagproblema ti sa bali. Saan mo nga problema pa ideta, basta saan na kalakin nga iramraman. Maapektaran sa pekidin, ti panagbantay mo no kati pwesto. No kasta nga problema ni Christopher. Ngayon, diyaka mo, manong nemi. Diyaka mo. At akpay sumot, manong nemi, anak ko matbibiyan ko. Aging makikita. Mas asyana. Diyak ko makayat abyangan. Baba ako malata. Diyaka mo. So, ano kasta kanta kong dahoy ko. Awan ti customer, mati customer ni Christopher, kat isisuna. Umasday ka kita yan na. Christopher, Vilma tinakan ko. Vilma, agyamanak. Agyaman ka. Siyempre, amok yung saksakit na. Katsi ka. Hindi mo kaya't hamong amo isakit ti bagim? No, adan siguro gundaway ko. Aramidek. Ti anya. Ti pumanaw. Tanda ni akon saan nga makaanos. Tamani po ti adan puod ko. Kasantera ramid ang kanyak. Taabing amin. Abing amin. Diyaka mo. Awan ti pasamak nga awan ti rason. Sandak nga pudno nga anak. Anya? Sumot lagayam. Umot pagkakaingasan nyo ni June. Iso ito may isa nga mangirumin kanya. Awan ti panahon nga dinakdanugan no kasta nga makita na. Kaya nga di mo balsen. Nung balsek, baka siyak lang adada nga kakaasi. Kabayla nga tama ti suna, nisisulang. Ngayon na rumaman nga rin di kaadwa na. Rumaman ni tatang na. Ngawawag kay tatang. No rumaman ni nanang na. Abe nga, saan da ka nga pudno nga anak? Ampun da ka? Balikas lang kasi diyan. Inampundak. Nasarakan da kanula ang iti highway, di karautan. Anya? Imbilang da ka? Kasta ti istoryada. Ada nang ibilang kanya. Kat natatang kininanang, dahil na kanong nga naperdyanda, kadeta nga lugar, nga nang ibilangan daan nga. Iti pa nagbiyahe da. Nagbibiyahe da kano iti. Sadya kagayan. Ang mapandam, agang katitikan. Agang kat na balit kang kitigit ti babit ito eh. Ado ngamin ti, adadaw ti ikan sadyay. Basit ito eh. Basit ti makalapan sa ado agkalap. So nga papanda sadya kagayan, nga agala iti agang kat adadaw ken nalaklakang ikan.
Sa tamat agi deliver sa jay, itinateng sa jay, nga no anyat awan sa jay, so ti pakasyada. Kasyada istoryada. Kaya na minsan nga pa nagbiyahe da, na perjanda. Di makangag da ano ti, ibit ti may nga maladaga. Inaladak sa isudanti, ninanangan din ang tag-ibig kanyak. Isunting, naringak nga ina, kanama. Nga ideed, adda ide ni Manong Jun. Sa naganak pa'y ninanang tiduha. Bale, upat kami amin. Ni Manong Jun, siya, kanda duwa nga babae. Ngem, idi madlaw ko nga, may sabsabaliak, nga irumandak, nga tagtagabundak, dinamag ko ano, apay. Ni Manong Jun, ti mo na nga nakamuak, nga ampunak lang. Nga napidot da kanulangit ti karuutan along the highway. Ito damaki ka na ng gintadan, no pudno, buwan ko na da. Sinungor tinangtad kang katinagan ng Christopher? Da, nasanakan da nga kwentas, nga nayukor kanya, kano? Gangganjo nga kwentas. Nga da na isurat nga, Christopher. Gangganjong? Abe gangganjong ka da na ikabil nga Christopher. Adun sama ti magatang nga asya. Nga da na ikabil sa dyan nga nagan. Diyan mo no, isot po doon nga nagan ko. Ngayon so kanot inalada nga nagan ko. Kada dyan na isurat iti gangganjong nga kwentas. Napanangarutin di kwentas. Diyan mo? Baka mo yung bagadala nga gangganjong ng inlako dan. Diyan mo na mo? Isus! Basta. Kasi iti istoryada. Naibalangak nga maladaga nga da na ikor kanya kakwentas nga da na isurat nakitikit ng Christopher. So ang Christopher yung timpanakan na kanya. Siya'y manibudidad na nakam ko. Tapos to hindi pa nang tratar na kanya. Santak pa yung pinagbasa ti high school. Nagrido harak ko mamalitan. Tapos 17 taon mo. Kasi ka Bilma, monotomon. Sabihin din ko met, kaditutor ko met high school. Marigrigat kami, so ngay mahik dito inalanak ni auntie, nakatulong na nga, taglako dito talipapa. Christopher, mas asyanak kayo ka. No, kumadala mabaling ko. Noong tan na kaninanang mo, mabaling na ako matpagibiyang. May baga kumakinanang mo nga saan na kang ungtan, saan na kang adangdangran. No, may na dyan nga June. Kadwanan din barakana na, dangran na ka. Mabalin na ako matpagibiyang. Agamanak, Vilma. Tulungan ti Bagim. Lumabang ka. Ano nga lumaban? Kahit mo gusto nga, dangrahan na ka ni John na kita. Bumalas ka mat, makamudan. Ano mo, baka sa pagnakman na nung bumalas ka. Baka kaasyak lain. Agit no, tangsita mo, no, sungbatan mo, tinanang mo. Doong tan na ka, kahit pagtalawan na ka, dagtalawan. Di ba? So, Toro Ryan, dagtalaw ka. Yung sa tinong papanak. Awa mati ama mo. Kat makamula po, Diyos kang ganado, matikas jay. Ado na kita, nagtaltalaw, nagisto away. So, pakit na nagpintaas na tibiyag da, tanakasarak na tinimbang agasat. Nagyaman Vilma. Yung kayo tagtalaw? Ha? Di mo kayo tagtalaw? Tapay? Saan ka ko na makita? Ni dito eh. Apay ko man din ako makita. Uy. Sikapin natin mga sakit kanya ke.
Kadori na, anti, saksakit na ka man kahit ngam di na kaya ti makibiyang. Sika lang ti makibibiyang. Talaga, no, jak to makatapelan, talagang, no, di mo kabelan nga tangsita no sumbatan ni nanang mo, siya ti mang sumbat keng kuana. Uri na di nga John, padasin na. Ang mga nasikat dangaran ni John. Nadangran, nagnaspagaring ng John, di ka di pa lang bumalas sa pagarikan, laman. No, damang nangaran ka. Ipakita ko matindi na lalaki. Ang beso, nakasaganak mo matay. Masalak na ibang ka lang. Okay. Nagpayata nga din ganeta, Christopher. Thank you. Thank you, Mat King Kavilma. Thank you. Ngimulitak. Diyan kaya ti pumanaw. Gabutan ng pumanaw, saan ka na makikita? Manong nemi napasamak na minsan, iti kaadda da June akadwa naman ti barkada na. Nakainupormeda manong nemi kit amok na talaga nakainupormeda kaputag paspasa da di kolehiyo. Dadya manin, agala da manin. Iranamat kami ni June nga awan ni nanang da. Siyempre, aganamo manin manong nemi ani Christopher. Kuya, sakto man ka. Abi, kan kanayon ko ka na magbagkakang at aramedag saan ka na magibiyang tapos saan ka makaraman? Kaya nga, kahit mo makiraman, hey, kinunak manong nemi, nakigtot ni John, timaliyaw. Sino na nanghuy ka niya? Sino naghoy? Siya. Sa kagaya, abi aghoy ka. Hanak nga hoy. John tinagan ko. John tinagan mo. Ngayon hoy, ti may bagay kang ka. Kabuta sa nga rumang tararamidam ti kapasat mo. Sino kapasat ko? Diyak ba't kapasat nito kahit ampun lang na ito. Napitbito na lang. Iti karuutan. Iti highway. Gaboy iti data. Kasat panang sakit mo ka. Panang ruman mo kang kuwana. Isot at trabaho. Isot agrigrigat dito na kasta nga awan ni nanang iyo. Sa kasta panang ruman mo kang kuwana. Oy. Isakit mo na ito nga ampon? Isakit mo na ito nga Christopher? Sakit ko ata. Iso kang tirumen nyo. Di ka lagbain. Na, pagsos. Tol. Itamang pa lang nga damang ibagakang ka, tol. Nga may saka na pintas ka babae nga. Di ka lang mabain. Okay lang. Babae, saan ko tutupan? Nagasat ka, Christopher. Dadamang sakit kang ka, kaskin ni, at naga mo? Vilma, siyak me di June. Injahil at nakulap na manong nemi. Ngim tinipay ko. Tol! Ito man pala ka na babae kang bastos kang ka. Silsli adipay. Ingkantyaw manong nemi di kaduana. Eventual daw mo. Ana? Awan. Sige, karuan. Tayon. Tol. Awan pa tinalo mga para inom. Hanggang mga lala. Kinunak. Aba ko pakibihangam no mga lakit na pwesto ni nanang ko dito eh. Saan ka mga lala? Abay, sikat mang tad kanyak. Gusto kang tsak mga ala? Abay ko magkang ka. Grabe ka bibiyang ka dito eh. Ha? Abay, dagas di makibiyang. Biyangot ka. Hanggang dagas nagbali na kang biyangot. Basta din kalindigan di panakbiyang ko. Among ka din nga, dangkarang tumanin ni nanang mo, ni Christopher, no sumangpet, kat mamo na nga damanan kisa di ka, ha? Saan ko nga maalan? Nag-aasat ka, Christopher. Nadamang isaksakit kang ka. Sige. Tayon, tol. Balen, tapalakwaras dito eh. Pwede makapanaw dahan manunay mi nakadumog pa ilaing ni Christopher. Nakadumog mo. Mabain ako na ka. Sika pa yun din nagbaling nga lalaking bas nga siya ko ma. Nagpakalalaki ka kamain.
Jakmot karot kahit nga papanawon dak. Di ba dati kayat mo makapanaw kan? Tapos ka sakit awan mangirumangin ka. Di ka makita na kwan. Sus! Kaya, di po anak ka, no adan tugod daw may umang sarong karakanyak. Di ba kita na to? Talaga? Hindi naman lagay yung problema kung pa ka nakakita. Kahit mabali mo tumatag subli, tapos no makita na. Ayun nung mabaling Christopher, no adda pala pamuspusan, mo ang panaw. Ngayon, no talagang sangkong manusan. Ilaban mo nga minti kalintigam, agpakalalaki ka, Christopher. Pasana ka di nga lalaki? Kasyang mo na mo ka. Lalaki ako matikonak. Kahit ko lang amin nga, liklikan ti gulo. Adda nga ramidan da ka ti kasta, no di mang ipakita ti kinalalakim. Mapatpatununuyan da. Padasim na nga ilaban ti kalintigam. Baka adadalayan nga, dangranda. Tong balam ti ko na ka, Christopher. Tulungan tabagim. Tulungan ka. Ngam di mo amo nga tulungan tabagim. Isaksakit ka. Ngam di mo amo nga sakit tabagim. Iba't patig na ka di. Yeah, iba't patig ka kas gayam. Iba't patig ka kas padang nga tao. Ngam managserbi na ipatig da ka. Ngas isakit da ka. Di mo amo nga tulungan nga ipatig tabagim. Nagyaman ak, Vilma. Nagyaman ak unay-unay ka ka. Tinakaskas dao manong nemi bigla nga nagbali na singpet ni June. Dahil tinaminsan manin nga imay manong nemi nga ni manin nga Christopher tinabati iti pwestuda. Mamano kinawan na iti gatang data nga oras kat mamano kinawan na gatang. Ada oras ka talagang kakaaduda. At hello tol! Okay, arak ko pagmanda dugdung ako na nga tol. Tol. Kapsat. Ano ako ng tol. Ita lang nga, inarakop na ka. Di ba ka tol? Mga tol, mani po dita, tiawag yung ni Christopher, tol. Kasi tiawag yung kanyak nga tol. Ha? Tol po. Maalim, may tol. Tol, pasensya kan, kasi tayo panagsubsubrak no sa tuma. Naamiris ko apin ko bang saksaktan ka, apin ko bang irumen ka. Pasuman nga ampun ka, saan ka ampun dumakabsat? Dakal di may tulong mo kada kami, kada tatang kinanang, kinakabsat ko. Dakal di may tulong mo kinanang kada ito nga pwesto. Yan ba yun, tol? Baka, di ka pilang merienda. Baka sa nga kayat ni nanang agmerienda ka. Nung bisa nga agmerienda ka. Nakatumang merienda ta at tapos soft drinks ta. Saan ko inrom? Kuya, saan mo nga? Tsak inrom nga agmerienda ka. Tano, inrom ko baka no, saan nga ipalubos ni nanang. So, pa paggastuhan. Kahit no siya nga bang pamerienda kang kaita. Gatangin lakid eh. Ni Jerry, sikat aggastos ha. Mangiruwa ka nga ti merienda tayo tan. Siga, kan da kami nga taldo. Iraman mo ni Vilma. Kinuna naman nung name sa nagtinaliyaw ang kinidayan. Hi, Vilma. Hi, June. Nasiat man nasiatan ti parang tratar mo kini ading mo ni Christopher. Namiris ko nga talaga nga madi. So nga, nakita mo tan. Sige. Tol, dati para kini Vilma, siya akti pa pamangitid kang kuwana. Ha? Oh, nandiyan na imas ha. Nandiyan na imas. Dada. Okay? Okay. Manong na may masdeg, bimalasyo ni June, iti pwesto, ngayan ko.
Sana ijaya man, name iti may nga buti, na soft drinks kan na tinapay. Para kan ka. Oh, awatan mo na. Peace. Kahit ko di makigayam kan ka. Nagkamanak. Manipulita, friend tan ha. Kapot friend ko maten may tol nga Christopher. Di mo doon makita nga ungtak ko, nadangrak, tikabsat ko. Nasingpet ako. Tabi nga biglang agsingpet ka. Kapot kahit ko ng singpet. Nga mangarem ka. Arman na. May sangang baro, may sangang balasang, kinapintas ka, Vilma. Sa sino ko matisaan nga may love ka. Kinapuno, hindi pala damo ka makita. So na nang awanti time kong makiyamam mo, makisarita akas to. Ngamit ha? At time ko. Ada day off mo? Awanti day off ko. Ibagak to kini antim nga ani. Nga bakasyon ka. Ipaspasyar ka. I-date ka. Diya kayat. Di mo kayat makidate ka niya. Apoy ko mag-date ta. Oh, sige. Umikanto pala karo't pasyarin di balay dantim. Wano dito latat pangibaga kung I love you. Isun to baleso. Umayak man sa jabalay yun. Saan? At akatin boyfriend mo? Oo pa eh. Yung madagar-aram kanyak jay lugar mi. Nga agur-oray ti pa nagsublik. Isuhan iti kayat mo. Tsaka mo. Siya. Guwapo ak man yan. Guguwapo ak ni Christopher. Di ba? Oray di kadi kakaduwak. Siya ti kukupuan mi. Di ka man mga tol? One tol. Ay, Vilma. Awan pa girlfriend na. Ibagbaga na ka na kami nga sikat talaga na kainlaban na. Sikat ti first and last love na. Nanging po? Oh, sungbatan ako na. Sabi ko, sungbatan ka. Siyempre. Adalam pala tarik nam. Ipanagnig ko ka. Nga napudno at. Gabuta. Kursunada ka talaga, Vilma. Kaslara pa ka kang kanayan nga maagkan na kitilips mo. Kinunahan naman nun name kit na panakit sinagi din ti bibig ko. Bastos ka! Kaya kaslakayat ko nga aprusan ti barukong mo. Ay! Diyak kayo ti kasta. Kugtarang ka. Tol, kugtarang na ka, no? Tugtar ta salang mo. Chansing ka kid din, bastos. Ay, sorry. Ibagbagaklay nga ano talaga ti tarigagay ko. Magkak di kiti lips mo. Mabrusak ti barukong mo. Mabrusak pati legs mo. Wow, Ewan, kurso na ko nga gusto nga arwatem. Naka-sleeveless, naka-short. Talaga ka di kasto ti arwatem. Ita lang, nagyanak dito yan danti. At akasapulan nga rod. Tap no matrakar mo dagiti customer. Awa ka di ba naggrosorada ka nga dagiti foreigners nga duwagdagas no ka? Oh, met. Isot ururayem. Ha? So, nung arti kahit mo siyak, di ba? Kaya, bastos ka talaga. Ang pagsumat man nung naming nga dumteng ni auntie. Oy, apay na na. Oy, John, apay takad doy. Ay, auntie. Apay, awagan na kumant, auntie. Auntie ko naklatan ng tatakam tumat ka ni Vilma. Sus, pag anano ka kumat ka, anak ka. Oo. Sunugan ka sa auntie. Kapatak sing-sing peta kon. Nainlabak kang kuwana eh. Ipas na ko tagbasa. Ito naggraduara kita college. At ang trabaho. Asawa ito ni Vilma. Uwan. Sa anak tong sumardang auntie. Aging ka nga Jack magunod iso na. By hook or by crook. Ha? Gasta mo na itagargar. Ang aho ko lang. Ngami bagbaglaking katipod no, Vilma. Awang pwede kinalikaguman ni John na tinanagunod. Binalagan nak ni Auntie Annie manong nemi. Ako na. Diklikam dito nga tao. Sa nga rubing ayatan ka na pagtalkan tikas kang kuana.
Ngati amok, baka agsab-sabo dayta, delikado. Ngati amok, baka no, saan nga mapapanin ti eskwela, tada iparakadan. Sus, delikado. Ang mga kursunada na ka talaga, pakidnap na ka, ramasan na ka. Po, namin ito nanti, saan ka di Isongar nga gananad ka, agan anad ka kang kuwana. Dandani mamindua ti makalawas nga umay ni June, manunemi dito talipapa, kat nakasaysay at latama ti parang tartar na kini Christopher, pakitang tao. Santo umakar, umay dito pesto, dayjay, nagleng ang chansing. Laylayatak ti kugtar ka dadano. Bastos ka. Bawa na ko tayo, umaka, kita pesto yo. Tunanong aklunan na. Hangkan tong aklunan ka po tadyak kayat tikas ken ka. Uy, nasingpet ako na. Nasingpet ako kay Christopher. Nasingpet ka, nga maging sisingpet ka, bastos ka. Urayam samat, di makidnap, ha? Padasam. Itapay, ipulong ka ni ti pulis. Ibang pangtana ka kidnapper na. Alaga. Manong Nemi, dandani makatawin kon ditoy. Huwag naglulukat, nagrekat man ang klase, Manong Nemi, kahit ko kumatag bakasyon, ng dinakmat kaya tapalubusan niya, anti. Hanggang nagbagpakasyon, mangipawit kalatan ti kwarta nga para kadakwada. Bueno, kahit mo ka din enroll. Huwag kumanti, tapno magbasa. Kata, baka no, taktakal doon ti waya dahil dyan nga John. Nga makaaramid ti madikan ka. Ano yung takit yung asawan? Siyempre, di pagbasa, miso pagbasaan na. Awang nga tamat ti maaramid na no, talagang tiyak kaya. Dapat lang. Nga mawon ka sa gananan. Basta. Agbasa ako nanti. Pang-asyo. Wala ka to na. Sugayam ti randam dito eh. Hindi kayo unay matulungan no ka na. Nga bali anak. Adaman ti gundaway nga awang klasem ti kapigsa ti aggatang, di ba? Umot ka din ang peso Iti bigat. Umot pa klasem. So kapigsa na. Iti pangal daw, malpas matan ti klasem. Iti galas 5, galas 6, iti rabi, umot klasem. Dagiti awan unin naggatang, isut oras na klasem, di okay. Matulungan na. Kaya man nakandi. Angem, nagananat ka. Baka sa alangan ni June, tagkursunada kang ka. Awan ti pagdanagan nyo, hindi. Kahit kut makapagturpos. Tapos taman ti ko na. Tulungan ti magim, tapos hindi ka setagat magunod mo terapap mo. Manong Nemi nag-enrollak na ron. Kinidurog yakon ti agbasa. Nasa sidagmanin ni June Manong. Hatid sundo pa yung teramidan na Manong Nemi. Pagkadkadak ko mamanong. Ang kaya ibagbagadaan ti kini Uncle Manong Nemi na pimpindas no pagustuhak. Basta agad ang nadak. Tamad ba di? No agkadkadak. Ang mga no adada nga. Agpanggap da iti dakas kanya. Imanugotak Manong Nemi nga ti sundo kini John. Basta lagi di katin na ti kinalaing ng chansing inaramid naman. Sana nga gandatin ng Manong Nemi tag-chancing kaniya. Kasla nagbalinan nga singpet kiteb. Huwan kahit na siguro nga maalukoy tirik na. Gano kasta Manong Nemi nga wanti klasik kadadak iti talipapa. Busy katumulong kini auntie. Busy mat ni Christopher. Kadadadikundaway nga pasarip kitkitain na kitaik matsuno. Aging ka Manong Nemi, ngano kasta, nga wanit ti customer, kat adamat gundaway na, makisalita kanya. Hi, Vilma. Hi, Christopher. Kumusta kayo ka ni June?
Ha? Ano to ko na? Kumusta kay kini Manong Jun ko nak? Okay. Ore na singpet. Diyan mo ano, sing-singpet kita bilata. Kitsi ka? Dangan na kapay lang? No sa mo makita? No adak sa diya balaymin? Pistarik mong taran na. Dikit-kait ng asawan, sala ng singpet kang ka, no adak. Parang ganun. Iso nga, naganan nagkakingkwa na. Diyan kaya't ka, pagkaramitan na kanidakis. Kaya kahit ko pahit ni patay. Nakasagana kayo mga impusta tibiyag ko. Masalak na yung bangalahin. Ngayon kasano na awanak doon. Isot pagkaramitan natin, madikan ka. So, ang ganun nagkakingkwa na. Agyaman na Christopher. Aganan na dakmat. Imulitek. Tulungan tibagin. Saan ka basta tapay Roman? Lumabang ka. E di na minsan manong naming imay ni June nga is-isuna. Dito talipapa. Naira na idi manong nami nga rabi. Nga nimat Christopher tira kabantay manong nami idi pwestuda. Uwahin manong nami. 24 hours ngamin. Tiya nga nakalukat lata manong name iti pwesto numampay ada digiti kundaway nga dagrekep tamaturog da dita kahit ti madisturbo. Irekrep ko idein manong name iti pwesto takayat ko iti maturog tadya kayat ti mapuyatan. Iribigla manong name nga sumurek ni John tadagayam. John? Vilma, saan ka nga kid-kid? Oreta na isaramot na di pwesto. Awan ti makakikita ka na dito. Ayop ka! Saan ka nga kid-kid? Idugsul ko kang kanating apoy imok ko ng kid-kid kamay. Hindi pa ila kursunada ka. Imbaga kung kang ka by hook or by crook. Ana, saan ka nga kid-kid? No ikatek tibadom. Ha? Napadasam na kita. Padasam na kikis kita. Papatayin ka. Padasam na kita. Padasam. Lalo mabang ka. Buray-rayang ka. Saan? May katanti. Manong namin, iwawak lang nga. Nakadupal ti tatadam ti imuko na iti bakarang ko kata. Manong namin, gandatan na idin nga gamatahan nga ramasen ti mansana si di barukong ko ti paggamuam ta. Bigla nga naglukat manong namin ti inserak kasara ti pwesto. Nakita ni Christopher. Manong nemi, plinayang kik na ni John. Ayop ka. Kinana. Timakder ni John manong nemi nakaigam pa langit mo ko. Lagi kisak manong nemi di daropen na ni Christopher. Christopher, naglisi ka! Manong nemi saan nga Saan nga nakalisi ni Christopher kat napadamgisan di bakrang. Ngandamgis lang manong nami nagamatan ni Christopher. Titakiak ni John kat naginagaw dati mo ko. Nagpaarayat ak manong nami. Imawan tumayarayat na mabuting da. Polis! Naggupal na gini duwa manong nami aging ka itiruar ti talipapa iti igid ti kalsad. Aging ka na ipurwak manong nami ti muko kadadagon dawayan ni Christopher nga nang danog-danog ka ni John.
Pag isumat manong naming umarayat, di kakadwa ni June. Tadamat gayam kakadwa na. May salay suna nga nagsimbrek iti pwesto. Kaya pag titinulungan damatan ni Christopher manong naming, ay! Saan yung taga ni Christopher? Ay! Christopher, tumaraygan! Christopher, tumaraygan! Timarayan ni Christopher manong naming kinamat na. Abag isumatan nga da polis. Dapay nagpaputok man. Yan imbestigar dagdag di polis manong naming magak tinapasama. Nga mawanin ni June manong. Tayo di adda polisen, timarayan ni June. Uwain manong. Imay da adagos da angkel kini anti apama nga nadamag da tinapasama. Ay, tapasama ka? Anti. No saan na kinsalakan ni Christopher? Siguro kad nagbalikan na dyan nga June na nagrabas ka niya. Apa nga, at kasto nga pwesto, maramas na nagano nga tao. Nakatutok ka niya, ay mo ko na. Kinampod mo na medyo na nasugat iba karang ko. Eh, kita ko rin kumabalta ka, nagkikis ka kumalata. Nagkikisak baka no, naburirayan ko, hindi ba karang ko. Pagkit indurong mo ko man na. Indurong ko nga nakalisi pagkatapos daro pa nagtabag ko nga na. Ori matisino ano na sa angag buteng imbagat ada ni Christopher. Sa dinungar itantayanda. Tsaka mo magasapsapulitan di pulis na kiti kakadwa ng June. Agraman king kuha na siyempre. Ay, po kimbagata. Maladagas ka na pasama king ka. Kaya po matilid ako mga dedya nga June. Tiliwin ako bakit? Hindi na magiging iti pulis noon na saan magreklamo ha. Ruming mo na yung reklamo ko ha. Idarom din na dyan nga June. Manong name tiniliw dagiti pulis ni June iti kabigatan na. Ngayon may nagpagpakaan si manong name. Ti ina ni June. Kanyak kada kami. Bilma. Yan tanging kinawa mo ti mati ka napasamak. Pay ken kumadre, hani, ipatuloy yung kadimat lang ti reklamo yung kanon. Diyan saan kardaan nga na magsasalitaan takad na siya dito, not no awanin ti problema. Kaya depende akin ni Bilma no nakunana. Yan tayo, umay tumad dito ni June nga tumawa ti pamakawan kang ka, kari-kari na sa awan to ti bakas nga rabidan na. No, makapagsasalita ti sangwanan dagi ti pulis. Tamo na awan ti kaso. Santo nga dakilan ti amin. Masalutsud ko man, kabsat. Adin itantean ni Christopher. Di mi amo. Tari di panagtaray na. Sa matin nga nagsubsubli, di matin nagpakpakita, o matin nakahamat kayong kuha na. Pero matin kami nga siya, di pa nangiruman mo ka na dyan inampun mo. Susapo ya. Ay, tem di pa adam nga tao, kas panangayat mo tibagim, kung nalangaro din ni Apo Diyos. Nakasasya di dyan tao, makatulong ka na kayo. Sa kasi parang irumen nyo. Nasayat mo na tawanan. Tawanan ti irumen nyo. O matin di bugarin nyo. Sa di nga tayo, ngaro itantayan ni Christopher. Nana? Mawanti ang mumi. Ang yung nagsublin to kas pagarigan, at dumawat kami to di pamakawan kayang kuwana, kiti kariming, sa amin to nga iruman na kasya. Nagsublin to pa yan. Sa din nga itang nga rin ti kamangan nan. Wanan, diyan ka muna, itang nga midawdawat ko nga siya kumanta ka sa pagtungpalan na. Kanya nga talaga tinapasamak na, kasano nga naalay yung isuna. Nasara kami nga isuna, iti karuutan,
along the highway, tinapirjan kami nga nagkapudyo Cagayan. Nga da naiukur keng kuha nga kwentas. At da kay suratan iti Christopher nga nagan. Inutigar da yan ti kwentas. Hinla ko yo. Nabago iti pakita ati alehero. Ganjong ko na damo. So, ayan, diya ka mo nun, diswak. Nasarakan ni Christopher. Ang mga din nakita nga nakasuot kang kuha na di kwentas. Kabayatan nga insalakan na ka. Awon tinakita, kung tinadlaw ko. Ito ilang nabiit na sarakan na rin dyan, ay panitilikod di balay nga naglatlatin. Pinadalusan na. Naglatlatin at tapek nga ron. Napadalusan na, si Milap man, suot na. Nakasuot kang kuha na kabayatan nga nagtartaray. Ala na, laki dita agkarin ni John nga wanton ti daga sa pangkip na kanyak nana. Saan nga rin ang pataklan ti amin. Yung ni Christopher. Saan din yung itantihan ni Christopher? Manong naimi nagpakawan ni John kat siyempre, pinakawan ko. Basta nagkari nga dinantun ulitin. The once nga tungpalan ti Karina, talagang i-report kong tumanin ti polisya. Nagbalin nga ngarudan nga na siya ni John Kanyak, manon nemi intulon na tangarem nga talaga nga Jack kayat. Jack inaklon ka po talaga nga Jack ipatpatig. Intulon ko tinang tulong kini auntie, titali papa, manon nemi adulat ta digit agarem kanyak, adapay na sarakak manon nemi nangarem kanyak nga parinero. Ngayon tsaka mo, taomet, tibatignay, iti puso. Kananya pala kayat mo, kita Australiano. Tsaka itan di. Ya po, ya. Dahil doon di kong daway mo. Tuloy ko pala nagbasa. Kita oras hanggang nagbasa. May sawa ka ortibak nang. Basta, kahit ko nagbasa. Ya po, ya. Nagkapoy kan. Bahala ka. Manong na may nagraduarin ni John, kanat trabaho ko na intuloy na lang yung tinagaharim kanya. John, urag pa nga nasimpet kan. Ngayon talaga nga saan ka masusurong ipatek. Abay, pariner ka dito rurayam. Ado pa tagararim kanya ka pariner na ngayon siya kinayarida. Gabot siya kahit mo? No. Sino ka ron? Dahil aguro oray kang kadya ay away nga lugaryo. Ada asawa na. Kadi, sino ka ron? Awan, basta. Ni Christopher. Nadya ka di pala nga Christopher. Ampon. Nga napidpidot lagi ti karuotan. Ngayon balang ti inana. Anya mo, baka ang sabat tumadan lang ti dalan mi. Nagsubli tayo dito. Kan baka natay pa din. Papi ko mga natay. Natay mo. Baka nakadanon sa diya Metro Manila at nakurso ng daan at pinatay dan. Nagparparig na kanya kasi bibiyang ni Christopher. Bahala ka. Gabutawon talaga maore mo dyan. Sa mesa. Agturtpusak pa yun. Adaki din manunemi di maudi nga tawen iti kolehyo. Idi manunemi tarimuarak iti compound ti eskwela. Idi adda mangurure kanya kamay sa nga lalaki. Manunemi nagguwapo. Ti kang runan na unay manunemi nga nakatrakaran tidiknak ken ti imatang ko kiti nayukur keng kuha nga kwentas. Sumilap-silap nga adabitin na nga nakaisuratan di Christopher? Christopher? Yeah, Vilma, kumusta? Sika nga talaga. Napara ako magpagang kuha nga dyan ng upuutan manunimik at adong estudyante nga lumabas. Nga nakamit kita handa. Christopher,
Ibaglakad din na imbag. Kung nakalano, saan nga makita? Nagawid kan? Mabaling nga, awisan ka pa eh. Sa din no. Ang mabali mo nga tawagan da, antim. Tapos na may pakadam. Sige. Ngumamay ka. Tawagan to isudan. Iti unag ti kotse. Kotse? Yeah. Ito yo. Sige, lumugag kan. Awan ti pagdanagam. Saan ka nga kidnapin? Abay lang ang kidnapper? Sino da? Dagiti duwang kakadwa. Abay kas langada. Abay langada. Hadabat lang at gunsa. Kasi langada at bodyguard. Yeah, bodyguard da. Bodyguard ko ida. Abay at bodyguard mo? Head ka dito sindikato. Abi ka sa panang kitap kanyak? Head to sindikato? Ito gusto nga langak? Awan ti pagdanakam. Nasisingbat kami. Ala, naglukan ka. Oo, sige. Manong nemi nagluganak, nalagan met kadit tiriknak, awang kemet kadit panagdanag ko. Nabang kami di ba isa, manong nemi, halas nga restaurant. Da kami lang ti simrek. Di ka di kakadwam. Agtali na edda sa jay. Bantayan di lugan. Bantayan ti 3 daw ti restaurant. Just in case. Just in case nga adarumaot nga kalaban nyo, wano di pa nakabargi tilinteg. Saan ka kaming tidaka sa sindikato? Nagtugo ka. Tagordar ta. Oh, nawanan kita yung dati kwentas. Isu ka direta ti kwentas nga nakasuot kang kaidi, maladaga ka. Haan. Sa bali. Masit ana di, mabalatag, iruwar ko. Idulduling kumat ka, itugtugod ko. Ano ti wallet ko. Dito yo. Dito tinasarakan da kaniyak. Iti balataga. Yung jamon, no, nang ipananda. Aging ka, iti na minsan nga, parang daldaras ko tinikod ti balay. Suksuk hayak tabo to adalim limpyaik. Aday pwesto. Nasukay ko. Aglatlati. Kapag ko binugbuguhan, inugugasan. Nakasuot kanya dito, hindi. Insalakan ka. Suot ko, idagtartarayak ang dibas. Suot ko dito, kabayatan ng nagsapsapol at trabaho. Suot ko, kabayatan nga. Nagtanaga kang palpalama. Gaw po tao matimayat kanyak na sumre ka trabaho at trabaho. Nagtinag nga, naramit ko tinagpalpalama tapos na laging piyagat. Aging gada nakasara kanyak. Hindi makida na hati kwentas nga suot ko. Iso nga like that. Dagiti layangan naganak kadagiti parents ko. Tiyad na si bibiyag. Nga nangalakan niyak. Nang bigbig ka niyak. Nga isudak at apu ko dak. Apu ko dak ka? Takali di panakaibulang ko. Isumat ti panakatay di kita naganak ka niyak. Niyatakit mo sa akin. Tinagbaling ang saksi. Kiti driver. Dahil di papakin mama.
negosyante da. Nagkapoda iti biyahe. Kadwatak. Tatalo pa ilang bulan ko pa lang idi. Idi ada mangarang kano kada kami. Gabuta muda nga adawit na papaki ni mama nga. Dakila kantidad. Gabuta dapat nangarod. Nagsingir. Kada giti pautang da. Kanawid na kanupit bayad ti masa nga parang lawayan nga lute ngayon lako da. Siguro ada nakasirip, nakakita, ada ng tiktik, nangitiktik kada kwada, kada giti hold upin. Echay. Ada nangarang kada kwada. Ada mayat amang hold up kada kwada. Emsikon kada di driver. Eta. Yung karigatan natin ng liklik, pinataray na tilugan. Kimamat na giti hold upin. Kimamat na giti hold upin. DJ, pinaputukan na kano. Naputukan ti. Logan mi kada papakin, mama agramang matan driver. Sakbay nga. Bintak, tilugan. Naaramid ti driver ni Tatay Isko. Tinangala kaniyak na nangipurwak. Nairaman nga, nauram da papakin ni mama. Iti pa nagkauram ti Jose. Agramang kini Tatay Isko ngem. Ejay. Minor lang ti uram na. Iso nga nakalasat. Nakalasat na. Gabutan na ibatunak ni Tatang. Natatais ko iti karuutan. Kabayatan nga. Agtulid-tulid. Ti kotse. Kabayatan nga maruuran. Iso nga na dyan kanotsin. Nga nakasarakan na ti bangkay. Naginagan na kanya. Adayo. Iti nakay porwaka. Sana na ibagan ni Tatay Isko. Nga damaladagang kadwala. Idita. Puro Marte Hospital. Pinatas ng sinapol. Dikiti naganak. Karing naganak kanyak. Dalulo kinilula. Nung sa dinutayan ko. Yung sanda ko ng sapulan. Nga nagatapda. Nga natayak. Nasanda nga nasarakan ti bangkay ko. Tapos posible nga. Adan ayop. Nga nangkaan kanyak. Wano, anyadan, nagbanagan. No, may nagpanawagan da, nagsapol. Nga maon tinakaibagan sa dinutihan ko. Kastat na masama kanyak. Naipurwakak, iti karuutan. Sakbay nga nagtulid-tulid, nga imapuy ti kotse. Nga pinaltugan di iti hold upper nga mangkamkamat kada kami. Kastagayam. Iso nga nag-asarak pa ilan. Tas ibibiyagak. Nag-asat nga saan ko na tarigiti nangampun kanyak kat inruwenda. Yung sa nga bali. Siyempre, at dapat utang ko na yung baga nakam katakwada. Tanusandak ko mga hinampun. Nga binaybayan na kumalatan, baka nataya kon kabayatin nga adda kiti karukutan. Baka kinagat-kagat ako ni tiya idagit insekto no kuton. Uno adan na walang nga aso no pusa na nang kaanin kanya. Natay man naginagan na kanyak. Ngem na ikaripa lang ang biyagak dito lupong. Damno kadasek ti makikasanggas sa tunong banyaka. Di kahit ng saunbak nang kayo. Why? Ada mabalim eh. Iso nga.
Nakakutsa ti kasya ka na da. Doa nakabanday kanya, tas ang ito, kayat da. Dalulo kini lola nga, agbiyahayak na siya. Agnait kay tinapin na sa balay. Tabi na sa balay, with katulong. Sa mo tuloy tinagbasa? Sampay. Gabata nabiidak pa lang na sarakan. Napauta ka nagkatang-katang. Adong hanigat ko. Christopher, alakit pasensyakan ka nagitirikat mo, sakripisyo. Kadagaman ka kinapot Diyos. Tanasarakan mo't layan, tikpak kapamilyam. May sakagayam nga anak tibak nang. Irinto ta nariingam, tinakurapay kin na irurumen. Nagagasgasat ka. Intulnog nak na mismo da Christopher manonemi iti balay mi. Balay da anti. Uwan. Kaya domsagak, kalpasangin lukat na tirida nga pagdasagak. Remormat ni anti manonemi iti balay. Vilma, sigadaitan. Ay anti. Siyak, may kayo. Ni Christopher. Christopher ko na. Nana, kumusta kayo? Sikat ni Christopher. Sikat ni Christopher nagbeso. O nana, auntie, bak nang gayam ni Christopher. Ay, mungkin samgad lang. Ay, kita sobrang kayo Anin nana, bali waktu lang ang tumay pumasyar. Hasta, Vilma, ang kami. Agawan na Christopher. Ala, gananat kayo. Narunakin ka. Nawarit na sigpit sa amatin ni Manong John. Oo, ayun nga, tsaka mo, nalukon sa lata. Nauman sa amatin kanyak, kabuta, matinamnaman na kanyak. In istorya, kini auntie manonemi, ti istorya ni Christopher. Gaslasan, nakamamati, Kasi siya tinapasamak, namisukan no auntie. Sakbay nga, imapoy nga nagtulid-tulid tinagluganan da. Naipurwak ka nun ti driver ni Maladaga Christopher iti igit ti kalsada. Kahit na nga sa una, kahit na lang isalakan nga saan nga mairaman nga mauram o no, madisgrasya ti panaka at ti mama umapaboy ka nun ti kotse kat balibaliktad ka nun so nga pinaspasan na nga isdya. Kaya dinan among no anat na kaya ipurwakan na karuutan nga ron. Kaya no anat nagdiswan na iti karuutan no anat masamak. Ni matanti. Ora anat mapaspasamak no sa mo pegar nga oras ako nada. Kadakkel nga utang nga ni baga nakim ni Christopher ada diyan nga driver. Iso kanot nakasapul king kuana. Nga nakailasin iti kwentas nga suot na nga da Christopher nga nakasurat. Eh, kastaya. Kadakkel ka na itulong ni king kuana diyan kwentas Imbaga ta suot na diyan kwentas sakbay nga nagtartaray iti kamatid da iti isalakan na. Kitang kadlaeng tibiyaga kunada niya. Anak ket amo ko, Vilma. Auntie. Sumat lagay mo nga ado di kita agar-arib kang kakapariner ng sa mo kayat idat ador orayem. Tayo di pa lang na-inlove ka kini Christopher. Nga di pa lang adamat madlaw mo nga panangayat di Christopher kang ka. Hang ka de. Kasta nga pesuan di. Ay nga sa ludson. Adaman pa nagkursunada ni Christopher kang ka di. Ngimita nga raw. Tabak na nga ni Sona. Kaya't nakadi pa ingatan ni Christopher. Auntie, ay nakitsaan kan nga maikarigay ko ana Imposible nga sikapa lang ti kayat na. Ay rin tabak nang Sona. Dahil nga sud manon na yung sungbatan ito na may nakpasyaran ni Christopher. Flowers for you. Chocolate pa imported. Christopher, no adaman ranta mga agaram kanya, saan na kamay kari? Abe ko may baga mo saan kamay kari?
Bagnang ka, ito tatasyak ngay. Kanya, jak bibigan di pagi nga bagnang. Alam mo, bagnang iti material nga banang. Ngayon, kaslam, jak pakit kayat kuma. Jak kayat tagbiag apak nang. Baka isot may sagmak kanya. Nga kasat nakatayan da, papakin mama kanya. Da papakin mama, nakatayan da, di ba? Idag interest, dagiti hold upper, madagdagdagis di kwarta ngawit da. Ngayon, mapaganti pa kayo bagam kanti ka may kari. Di bilang mo natang siya, na Christopher nga may rumen. Tapno sa nga balbali direk ng kanya kidi. Tapay, adda ka din sa bali nga nakarik na hamti ayan. Kunak malan ururayin na. Inururay ka. Ngayon sa akong tisan nga may karikan ka. Saan mo panunutan na ito, Vilma? Ipatpatig ka, di pailayan. Karing-karing, iti bagi. Ano, dantugon taway ko kadag subliak. Tapno, sapulin ka. Tapno, sublianan ka. Di ba nga baga kang gaidi? Kasi kamal ng ibaga. Diyak kahit pumanaw, tadyak kahit na di ka makita ko na. Si kamal lang ibaga, ore pumanaw ka, mabalim mo tumatag subli, tapno makita na. Kunam, di nagsubliak. I love you, Wilma. Christopher, kinapudno na kita talagang hararapapek. Nga sumaliwan-wan ti biyak mi. Sud ka po na nga rin ikalkalikagum ko ti agradwar. Taman matulungak ti kapsat ko. Tapno mayaon ko ti pamilya manipod iti kinakurapay. Tapapadasan naman tagbiyagan na namay. Nasaan lang sang kasapulan sang kaapuyan. Katsyak ti sungbat terapap. Agradwar ka. Takastan dumat kanya. Tadatanton ti mag agtinulong nga masikaso iti napanawan di ginagan na kanya ka negosyo. Samot ka din na progreso nga negosyo, gagangi lang. Samot ka makuna nga baknang kami unay. Gagangi lang. Samay sa, imbaga kadalulo kinilola nga tsak kayat. Maawaga na kabak ng unay. Dito matika po na nawapay nga. At the foundation nga punpunduhan tinegosyo mi. Nga dahil takit makatulong ka na kita kasapulan titulong. Kinabot no na, kahit kung si kantot kaduwak, nga mapanitayan, digiti bilang ko naganak kanyak, di kapsat ko, digiti kapsat ko. Takait ko nga tulungan ida. Anya? Tulungan digiti nang iruman ka? Nasaan nga gapu kadakwada? Ang mga no, awa na gitan, baka kinan na konti, wala nga aso, no, wala nga pusa. Inaklon ko ron, di ba nagayat ni Christopher, kat nagadan kami wanon naming inapahan. Iti balay nga mismo, danana bikid, ti asawa na wanon naming kanagitalo, nga kakabsat idi ni Christopher. Ni John, kendua nga babay. Nakiktot da wanon naming di malasin da ni Christopher. Christopher anak. Nanang. Ay, Vilma. O nana. Hindi pa lang nagkita kami kay Christopher nga kada ito yung inaklon ko di panagayat na kaya kami so nagtulagan mi nga umay. Amis mo dito balayo. Kung saan nga sa di pwesto. Dito. Tapos makita mi nga mismo, makita na timbilang ng ama kinagidtuwa. Talong hamsat na. Awan sa akin ni Manong John, ay awan. Isulat awan ita. At iti trabaho na. Kinabudno na na magtulagan dan iti kasarda ka na di girlfriend na. Ay daw na girlfriend na. Wala ta di mo man inaklon di. Tada kayo magayam kayo ni Christopher tagakas. Ay na po, alam tumano kayo dito na ka. Ay tumano kayo. Maulit-ulit pa nagpa-dispenser ka pa nagpakawan manong name di kiti nariingan ni Christopher nga nag-anak ken kuwana. No, pasambat nga tumaw-daw, ti pamakawan, di kiti inaudi nga kabsat ni John, kabatasan damat ka nung enrollment ni Christopher. Iti sumangpet ni John manong name naging inarakop datol.
tol lang tol ni June. Tol. Pasensyahan. Sorry. Okay lang. Baknang kagayam, tol. Haamot ako na nga baknang. Adala mabalin mi. Ay nagyaman kami ata. Itilikodan ti kasi dyan naramid mi kat. Among pa lang bigbigan ti. Saan nga ka po kadagit naganakang ka. Awanak ko man dito lubong. Lipatan ti na palabas. Tilay kalakaligagong kat. Noon nyaman dagit mading ugali yo. Saan yung adaramidan. Kaya anak. Una tol, nasing petang batangkit. Agkasara kon. Kasi ganito ti best man ko Kasi kanto masit ti makamu ko lagi adu mga kurang ti masapsapol. Una tol. At damay dubo na rin. Agad radya nobya ati agsapol. Angam nakas pagarikan ta awang pinasapulan na. Kaya apagid din saan. Ang ni Vilma. Sikat ti best man ko. Sikat ti ni Mata. Vilma ti may dubo na. Hasta nga rod, tinapasamak ba nung naimi addan kapya kanayat itong galmaysa. E di pamilya nga nariingan ni Christopher. Uwain man nung naimi. Kalpasan di pa nagkalaysa, dahil June, kantiya, abirat ko man nung naimi. Nagbaling abirat ko. Naggraduarat, kanida graduar matin ni Christopher, tanod-odi man nung naimi. Kada kami tinangasikaso, ito sa nga basit nga negosyo da. Nagkalaysa kami matayin kini Christopher. Kaya kastawa ni Taragsak kan ayat, nagiti partido, tagin naganakan niya, kinakapsat ko, ngay may, iti syudad, tapno lang atendaran da, dahita kalaysa. Uwain manong naimi kat awan, ti awa sa bali, ngay nagpagyamanan, itinalos unay panagyaman no saan kini nga apo Diyos. Tatimtengak, parang naimi, iti dito nga lugar, nga nagsabatan tila dalan mi ka ni Christopher. Insakit ko, impateg ko, nagpinateg kami. Inumpay, nagsina ti dalan mi, itinagpukaw isunan. Ngayon nagsubli. Tapno laing tong pali na takari na nagsubli to. Tapno may patuloy manon nami, tikis ti puso na. Tikis ti puso mi. Tapno may kariya mo pasamang. Nga da kami, idak katuluyan. When manong nami manipod iti kinakurapay ni Christopher iti nang itag-ay kada kami saan nga pariner agas kalikagom mo namnamain kuma daan ti ama pasama kanya. Namta ko natin manong nami garaw mi iti gagangay laeng at tao tanang kasagana nga tumulong kada kasapulan ti tulong. Babayan ti tulong mi manong na kami tinakamo nga nagpabasa kadagiti kakabsat ni Christopher nga inaudi. Dagiti duwa babae nga kakabsat ni June. Kaya na kami pa yan manong name itinang tulong kada kuwada. Tapno pinasmetlaeng iti kasasaan. At dapat lang manong name iti talipapa. Iti igit ti kalsada, iti igit ka baybay nga pwesto dagiti paglakwan pagdagasan pagkatangan kadagiti sarab, buggoong, pindang, ganda dumapay, ngayon saanin, nga awanin ti pwesto. Daan ti sadyay, kanawang batan ti pwesto, dagiti naganak, kadaka Christopher, kini John manong, nudikat adan sa bali, nga negosyo da, nga naitad kadakuan. Dua, manong name ti bunga tayo na etmi, kini Christopher, kat siyempre manong, naragsak kami. Natayan da lulo ken lola na manong naimi no pay sibibiyag da pay laing idipas ngay may dagiti duwa nga puko da iti tuod. Nagbaling kami nga siya at kadagiti empleyado mi dagiti akad kadwa mi tayo bilang mida ang miyembro ti pamilya. Dito nga ron manong naimi ti pagkasalita kadagyaman naklauna iti anos mo nga nang ibasa. Kaya't sampay kumatad damat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarmingan ti biyag kadagiti pada karimngeg. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing ardagyaman nga pagayam mo, Vilma. Thank you, King Vilma. Iti pa nang i-share mo ti program pagkasalita. Thank you, at kadagit nagboya. Salamat po.